Eh? Pangkuha. 4. Lupus ko ha. Susunod ko, ano? Oh, hindi mo. Kining kamay mo. Oh, yan. Halos yung karating mo yung nakuha na. Oh. Dahil isa sa mga repair niya. Ano ba? Yun sa spinal yun. Nga? Dito sa Sa atin? sciatic ito. Yung buto natin dito sa may pit. Di ba may nagagain nun? Oo. Yun yun. Parang aray? Yun yun. Yung sasakyan mo na yun pa, aray? Aray? 4. Tingnan natin kabila kung anong dito yung sibusay. Medyo kumpare. Medyo ano pa. O medyo kung tinatawa mo, diyan mo okay na. Kamay. Yan. Kung nasama mo. Nawigil. Hindi rin kabila. Hindi ko alam kabila. Malupit. Masakit dito yan. Masakit. Pag napos ko, may masakit yan. Di ba? Hindi pa. Ikaw kung malasang ka, may butas yan, tama mo yung mukha mo sa butas. Lagi sa likod ng kamay. Itama mo sa kwan, nakasintro. Hindi pa. So ganito, kahit may scoliosis ka, tanggal yan. Kaya hindi naman ngayon ng doktor eh sa mga scoliosis ay, pag yung may scoliosis ka talaga namang, depende sa scoliosis, kung minsan ay malaki ang panang spinal cord, ang habot. Pero kakayanin ng cardio. Yan ang doktor yan. Ay, alam na doktor, kaso lalagyan ng antina. Umanda ka na ng 10,000 doon. Kaya yung tao ay natabingi. Yun ang nire-reflex ng pala. Ano? Nire-reflex ng nila eh. Ito ay chiro. Ang tawag dito chiropracture. Bones cracking, yung ano yung mga yung mga buto na wala sa alay. Yung mga ipit na litid. Sintro-sintro ka baga sa butas, baka dahil kapag ka. Okay lang. Ito ba yung may tama? Kabila.
Okay? Nakatagilid. Ha? Higa nakatagilid. Dito. Dito. Okay. Tuwid ang paa. Balikot tali. Balikot mo. Hindi, tuwid tali. Tuwid. Tuwid. Balikot. Relax ako mga tigas. Tuwid. Tuwid. Ay. Ay. May narinig kang pumutok? Ha? Dito, parang may may pumutok. Okay. Kabila. Dito, okay. Tuwid na rin, tuwid. Dito. Okay. May narinig kang parang pumutok? Dito. Dito. Huwag mapakabigin ha. Huwag mo walang bigin niya. Okay. Relax. Okay, kabila. Alipat ka lang dyan, malipat ka lang dito. Dili ka lang. Okay, relax. No, very good. Suabe. Yun na. Relax. Yun na. Suabe. Ano nakikita man nila sa iyo? Ha? Ano nakikita nila sa iyo? Yan yung mga natrabaho ko doon sa yung channel ko, yung ano ko, YouTube channel. Ay, ba? Yung ano ko sa, hindi man YouTube, sa Kapit space. oo, mga tinatrabaho, mga paralyzed, mga ano. Dito sa tweet. Tudo. Okay, baba. Balik ko na kagaya ha. Okay. Bertuhinga dalam bisnis. Okay, relax. Very good. Tama. Ang tama. Tama dito. Ang maramdaman mo, spinal cord parang na bata. Eh yun ang mga kung sa scoliosis, pag nabatak niya na-prepare na lahat, matagilid na ano, kapag binata mong binata. Yung, yung mga di ba, spinal cord natin sa ano, sa likod, di ba, dikit-dikit yan, di ba? May mga, pag yan ay dumikit, nagdikit-dikit ng kaunti, sasakit ng bayong mo yan. Pag hindi nakairo ka naman, pak! Makaw yun. Na ayos. Ganun yun.